Nakalagak na sa Queen of Angels Chapel sa Marikina ang labi ni dating MMDA Chairman Bayani Fernando. Ang kanyang mga dating nakatrabaho, sinariwa ang mga alaala ni Fernando, kabilang na dyan ang tatak niyang pagiging disiplinado. Nasa frontline ng balitang yan si Faith Del Mundo. Kaninang 12.16 ng hapon ng bawian ng buhay si dating MMD Chairman Bayani Fernando. Base sa kanyang medical record sa Quirino Memorial Medical Center o QMMC, nahulog mula sa bubong ng kanilang bahay si Fernando. Nagkaroon siya ng matinding head injury na kanyang ikinasawi. Mula sa QMMC, dinala ang labi ni Fernando sa Loyola Memorial Park sa Marikina. Doon nagbigay ng statement ang may bahay niyang si Marides Fernando na binasa ng isa nilang staff. His great work as a public servant will always be remembered and appreciated. As a family man, he will be greatly missed and remembered as a loving husband, father, and grandfather. We ask for your prayers during this difficult time in our life. Inilipat ang labi ni Fernando sa Queen of Angels Chapel sa Riverbank sa Marikina. Nakiusap ang kanyang pamilya na maging eksklusibo muna sa kanilang burol. Agad nagpaabot ng pakikiramay ang lunsod na Marikina kung saan nagsilbing Alcalde si Fernando mula 1992 hanggang 2001. Naging Kongresman din siya ng 1st District ng Lunsod mula 2016 hanggang 2022. Sa social media account naman ng Metro Manila Development Authority, unang nakumpirma ang pagpanaw ng dati nilang chairman. Hindi makakalimutan ang pagiging MMDA chairman ni Fernando mula 2002 hanggang 2009 kung saan nakilala siya sa pagiging disiplinado at mahigpit lalo na sa mga nakabalandra sa bangketa. Sa kanya ring termino, ginamit ng MMDA ang kampanyang Metro Guapo, kung saan agaw pansin ang mga footbridge at iba pang istrukturang pininturahan ng asulat pink. Nagpaabot na rin ang pakikiramay ang mga tulad niyang naging MMDA chairman, gaya ni Senator Francis Tolentino. Anya, isang mahusay at creative na leader si Fernando. Si DILG Secretary Benhur Abalos naman nagbigay pugay sa mga iniwang marka ng disiplina at malasakit sa kapwa na itinuturin niyang kaibigan. Minsan ding nag-asam na maging Vice President ng Pilipinas si Fernando nang maging running mate siya noon ni dating Senator Richard Gordon. Kaya naman kinilala ni Gordon ang pagiging bayani ni Fernando, hindi lang sa pangalan kundi pati sa gawa. Nagbabalita mula sa Frontline Fate del Mundo News 5. Mga kapatid, Lucy Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.